par, good morning. Time check, alas 6. Ayan. Ito pa rin yung kalagayan namin dito sa Bicol. Inuulan pa rin kami. Araw ng Huwebes. May mga time na ano pa, lumalakas pa yung hangin. At doon muna ako sa Guyudan para mag-agilap ng signal, maka-upload tayo. Dala ko yung sakyan na labyanan. At yung pinsan ni Miss dito natulog sa van, dadalhin ko na to, hindi ko nagisingin. Yan po dito ko sa Barangay Malawag, papunta kila Mary. Nandyan kila Mary, naghahanap ng signal, wala pa rin kasi walang kuryente, wala ring wifi. Kailangan talaga dito tayo makapag-upload kaagad. Lumapit na nga ako dito sa tower ng Globe. Mahina talaga. Ano kaya kung umakyat ako dyan maka-upload tayo? Walang signal. Yan po, tuloy-tuloy pa rin yung ulan dito sa dito sa Bicol. Araw ngayon ng Huwebes, ganito pa rin yung sitwasyon dito sa amin. At pag dito tumigil yung ulan, lalo pang magbabaha dyan sa sa mga mababang lugar. At salamat sa napakikinikan ko dun sa para maka-upload. Buti naka-connect tayo ng data dito sa Guyudan para maka-upload tayo kasi wala pa rin kuryente dito sa amin. Lakas ng ulan. Mamaya pagkatapos ko ng gawain dito sa amin, itatry ko kung makalusot tayo din sa bato para maano natin yung sitwasyon nila doon. Sila Gwen kung pwede nang lumusot, sila Sinkin, sila Badit, para maka-upload tayo. Gawa muna ako dito sa bahay. May pabugso-bugsong hangin, malakas na pag-ulan. Mga evacuate dyan sa barangay. Grabe na naman yung hangin. Pahirapan tayo sa tubig, walang kuryente. So mamaya pa maglalagay sila kasi nag-generator. Balik na lang alas 5. Iniwan ko na yung yung lagay ng tubig. Alas 5 daw. So yan po, magandang tanghali. At yun, mag-akot tayo ng bigas pan-relief sa barangay. Gamitin natin yung kulong-kulong. Amoy! Hakot, bigas. Tulong tayo sa barangay na maghakot ng pang-relief nila na mga bigas sa mga nasalanta. Nandito na kami sa kukuhanan ng mga
bigas. Sorry man. Ano ano? Ano? Kaya sa dami ano ha. Pagka. Okay. Libur. Ah. Kulang sa angin. Ay, amo, kulang sa amin. Kulang sa angin. Ano? Sakba? Saya pa. Sakba? Pabumban ko sana. Ay, pabumban? Ayan. Kulang sa hangin yung ano natin, kulong-kulong. Kaya sabi ko dahan-dahan lang. Kasi papadriving ko. Sabi ko sa barangay namin. Tumulong lang tayo mga kaparin dito. Para makapagbigay na ng relief nila. Yung iba nandun na. Tinakot na nila. Tapos yung mga dilata sila na lang daw maghihintay. Kinarta ko na itong siyam na sako. Pero yung iba nandun na. Ako raw. Bawalban. Puputan mo saan? Tadi pagkamalawagan, tadi. Dahan-dahan lang tayo kasi flat yung gulong natin. Oo! Ano lang na? Maraming lang. Tatakpan natin yung bigas. Oh. Yan, tinakpan namin yung ano. Tinakpan namin yung bigas kasi umulan.
Let's G. 5 pa man. Ismin. Walang 5. Kamu sa naon bariya? Apitan ta sana ka. Naplatan. 5 peso lang yung dala natin pera. Relief sa barangay. Pinakot ka na ko. Sudah darang sintabas, sising ko. Ito ang kadinin niya. Yan. Ito rin kawakagan. Ayan, nakapabumba na tayo. Mga tropa natin yan. Shout out. Tulak. Yan, good. Anong masabi mo? Amoy. Kapag daanan natin. Ulot. Update.
Yan, kainan na. Nandito sa bahay. Kainan. Mga ano. Yan, kalabaw. Balik na. Naroon naman naroon. Kalabaw. Kainan na. Kalabaw. Amo eh. Maraming yung mga alin na sa buwan. Ay po, tapos na kumain. Busog na. Pinsan din yan. Ada ko lang yung may kalisa.